Paalala, ang host at mga staff ng JFS Petals and Services ay sumailalim sa vaccination program ng LGU bilang paglaban sa COVID-19. Bilang pagsunod din sa alituntunin ng MECQ at GCQ, kaming lahat ay nakasuot ng face mask. Amin din pong sinusunod ang social distancing sa lubos ng aming makakaya. Amin pong paumanhin sa mga bagay na hindi namin kontrolado na hindi naayon sa aming kagustuhan. Ang atin pong kaligtasan ay isa sa aming prioridad upang malampasan itong pandemya. Bukas po kami sa anumang sesyon o komento para sa ikabubuti nating lahat. Ipagpaalam po sa amin kung mayroon kayong content na nagamit sa videong ito. Ito ay hindi sinasadya at aming sinisigurong ito isasaayos bilang pabor sa magkabilang partido. Musta po, Nay? Musta po, Nanay? Naka-face mask man ako, Nanay. Okay lang. Kumusta po? Okay lang yan, Nanay, basta ako naka-face mask. Kumusta man po ang aldaw ta? Pero ang edad ka na po, Nay? 75. Ay, 75! Yan, so bali po kasi, nagbigay po kasi sa amin ng listahan ngayon po baga medyo strict tayo ngayon sa Naga, pero po may mga regalo po kaming pinapanao sa mga senior citizens. Bali po nakaabot kami digi sa Ragay para po magtaon ng regalo since ikaw po ang sarap sa napili ni Kapitan Didi. Pero po, tatanong ko lang po kung kailan po ang inyong kaarawan. Ngayon. Ay, ngayon po! Isang magandang hapon sa inyong lahat mga ka-JFS. Isang nakaka-excite na naman na araw ang ating sisimulan dahil muli na naman tayong magbibigay ng saya at sorpresa. At ngayong araw, andito na naman tayo sa Barangay Baya, Ragay, Camarines Sur upang sorpresahan ang isang pinakabonggang nanay na tiyak na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS Petals and Services. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Tara na't kilalanin na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa ating maswerteng nanay ngayong hapon. Nandito sa likod ko ang ating mga regalo. Siyempre meron tayong 1 bucket of chicken from KFC. Meron tayong 2 box ng Barkada Size Pizza from Greenwich. Meron tayong red ribbon cake. Meron tayong Ferrero Rocher. Meron tayo ditong bench na regalo sa ating nanay. At syempre ang ating napakagandang bubble balloon na may happy birthday mama and I love you. At syempre babasahan din natin si nanay ng napakagandang mensahe mula sa nagbibigay ng sorpresang ito. So tara na't kilalanin na natin kung sino siya. For our social media accounts for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. Without just create but to captivate, patuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng good vibes kahit saang parte ng Bicol. Tara na't kilalanin na natin si nanay all the way here from Barangay Baya, Ragay, Camarines Sur. Andito na tayo sa Baya, Ragay. So tara na't samahan niyo kung sorpresahin ng ating napakabonggang nanay ngayong araw.
dito. Andito na tayo. Pero masyado kayo fish ba? Nakalagpas tayo. Pero dito naman yung face ko. Pero ko ano ka? Pero sa kasalan eh. Pero, kasalan. Kasi kasalan portion. Ano tayo? Dala ka na mag-prank. Yan. Tao po. Yes po. Ah, hello po, Marina hapon po. Dito po ang bahay ni Ma'am Remedios Leona po. Ayan po. Ay, hello po. Si Nanay, siya po si Nanay Remedios. Siya po. Nay! Pwede ka po na ma-interview po. Saglit lang po. Dawa po, digdi lang po. Ay, kumusta po? Nanay, digdi ka po, Nanay. Matukaw kita, Nanay. Halip pa kaya po, Nanay, ng Manila. Charot. Charot lang, Nanay. Joke lang. Sige, Nanay, digdi ka na po, Nanay. Musta po, Nay? Musta po, Nanay? Naka-face mask man ako, Nanay. Okay lang. Kumusta po? Okay lang yan, Nanay. Basta ako naka-face mask. Kumusta man po ang aldaw ta? Pero ang edad ka na po, Nay? 75. Ay, 75. Yan, so bali po kasi, nagbigay po kasi sa amin ng listahan ngayon po baga medyo strict tayo ngayon sa Naga, pero po may mga regalo po kaming pinapanao sa mga senior citizens. Bali po nakaabot kami digi sa Ragay para po magtaon ng regalo since ikaw po ang sarap sa napili ni Kapitan Dide. Pero po, tatanong ko lang po kung kailan po ang inyong kaarawan. Ngayon. Ay, ngayon po! Wow! Ba't yun naman si Nanay? Happy birthday, Nanay! Birthday mo, Nanay, ngunyan! Ay, wow! So, Nanay, ano man pong pinagkakaabalaan mo ngunyan na birthday mo? Ngayon, may tinitindahan ako yan. Libang-libangan. Ay, sa iyo ikaw naka-star talaga, Nay. Yan. Diyan mismo? Ay! Sige, Nanay. Ngunyan, Nanay, papapiliyon ta kaning tulong regalo duman. Igwa ako duman bagas. Igwa akong mga dilata, igwa din ako ning sorpresang regalo para sa iyo. Pero handa ka na ba dyan? Handang-handa na ika. Musta man po? Okay na okay? Okay, so kaya mo na Nanay maglakaw, kaya Nanay maglakaw? Ang ganda man lang Nanay itong kotse na to. Maduman kita sa kotse. Ano po? Gusto mo Nanay itong kotse na lang sa imo na. Charot. Charot lang Nanay. Tara Nanay, dito tayo. Okay lang na naka-face mask. So, sabi mo po, kayo kay handa-handa mo niya, Nanay. Nagluto kang spaghetti. Magkikinarindal man daw. Pwede ba kinarienda? Ay, di pa naluluto. Ano to? Sige, digdiga po. Digdiga po, Nanay. Si mga makapo mo po, Nanay, nagluto. Sige, Nanay, wait lang, mapalit lang ako ng facial mo. Ayan, para di ako makaano. Ayan, Nanay. So, sabi mo, maluto kang spaghetti. Ano pang ibang handa mo dyan? Ngayon, mainom din gano'n si Aki ko ng pizza. Pizza? Saan ang pizza? Saan ang pizza? Hindi ko, war sa inom nila. Ay, in-order na pizza. Baka ito saro na to sa mga regalo ko sa imo. So, Nanay, buksan mo ining trunk na ini. Taming nakaabang dyan sa imong regalo para sa imo. Okay? Sige, Nanay. Buksan mo po, Nanay. Nanay. Hello, Nanay! Hello, Nanay! Remedios, halika, Nanay! Ay, umiiyak si Nanay! Hello, Nanay! Sige, gift tayo. Ano natin sa mga music natin. Sige lang, Nanay. Ayan, umiiyak si Nanay. Sige lang po, Nanay. Take your time po. Take your time, Nanay. Ayan. Ayan. Take your time. Sige po, wait lang po. Diyan lang tayo. Naniyarap ka dito, Nanay. Hello, Nanay Remedios! Kami po pala ang JFS Petals and Services. At ito pong regalo na to ay para po sa inyo. Dahil syempre nga sabi nyo, may nakaabang... Nanay, pwede ba? Isa na po tayo, Nanay. May nakaabang po sa inyong pizza. So, Nanay, itong regalo na to, meron tayo dyang pizza. Meron tayong cake, meron tayong chocolates, at syempre may chicken joy, at syempre, Nanay, napakaswerte mo ngayong araw. Kaya isuot mo rin tong lucky sash namin na may nakasuot na happy birthday. Ayan, nakapilibig yung sash natin. May nakalagay na happy birthday. Ayan, isuot mo yan, Nanay. Isuot mo yan. Ayan, at syempre meron ka din dito bubble balloon na napakaganda na may happy birthday mama and I love you. At syempre meron din akong ibibigay na regalo para sa'yo from Bench. So tanggapin mo yan lahat, Nanay. Palapaka naman natin si Nanay Remedios. Happy birthday, Nanay. So kamusta?
Nabigla ka, no? Kala mo wala kang pizza, no? Nabigla ka, no? So, kamusta, nanay? Kamusta? Masayang masaya. Tingin ka naman, nanay, sa camera sa sobrang saya. Ayan. So, nanay, sa tingin mo, kanino kaya to galing? Isod ka dito, nanay. Para, kasi sa tingin mo, nanay, kanino kaya to galing na regalo na to para sa'yo? Sa anak kong nasa abroad. Sino yung anak na yan? Si DC. Si Desi ba? Tama. Ay, napaka ano ang utak ni nanay. Napaka hula-hula pa talaga na si Ate Desi nga po ang nagbigay ng regalo na to para sa'yo. At syempre, meron din siyang gustong iparating na mensahe na kahit malayo siya. Ayan, nasa video call si Ate Desi. Si Ate Desi po ba yan? Kahit nasa malayo siya, ay ipaparamdam niya sa'yo ang regalo na ito ngayong araw. So, wala ba tayong background dyan? Wala ba tayong background dyan? Wala ba tayong background dyan? Ayan. So, ito po. Yung message na to, ito, nanay. Ma, surprise! Happy birthday, mama! Wish ko na tauan ka pa ninhalawig na buhay, asin makusog na lawas. Saka, taga-enjoy lang mama sa buhay. Dai pagparapagalon ang sadiri kakatinda, taaanon mo pa man ang kwarta. Unay man ako masuporta sa imo, magsabi ka lang, dai ta ka man papabayaan, yan lang and enjoy mo ining aldaw mo. Love lots from your bunso, si Ate Desi. Ay, ano, iiyak siya. Hug na lang kita from Ate Desi. Kunwari ako si Ate Desi. Ayan. Naiiyak si nanay. Ano naman gusto mo, nanay, sabihin sa iyong anak na si Ate Desi? Maraming salamat sa bigay niya sa akin. Hindi ko akalain ganito ang ibibigay niya. Oh, nakibilang ina! Naiiyak kasi ako. Okay lang yan, nanay. Okay lang yan. Ano pong gusto niyo sabihin na message kay Ate Desi? Kasi since malayo siya, ayan, nasa video call, okay lang yan, nanay. Marinig siya po yan. Ano po gusto mo sabihin? Salamat sa pagbibigay niya ng Mag-ingat kasi. piso sa akin. Saka mag-iingat din siya. Kasi mahal na mahal ko siya. Ay, naiiyak na si mahal ka nanay na. ng sobra. So, nanay, hindi pa dyan nagtatapos dahil syempre hindi matatapos ang araw na to na hindi ka nagbublow ng iyong red ribbon cake. So, tara na mga ka-JFS, samahan niyo pa rin ko with Nanay Remedios, our lucky mother for today, upang i-blow ang kanyang red ribbon cake. Hello guys! So live na live pa rin tayo dito sa labas ng bahay ng ating celebrant na si Nanay Remedios. Natutulala ka sa akin na napakaganda ko ba? Sabihin mo ang totoo, birthday mo. Oo, maganda Ay, ka. perfect, nanay. Dahil dyan may libre kang balloon. Sabi na nanay. Pero bagay, nanay, kakantahan muna namin kayo ng happy, happy birthday. At the count of 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nanay Remedios, wish and blow your candle. Yay! Ayan na. So, nakapag-blow ka na ng cake. Any wish or any message naman para sa inyong pamilya, sa inyong mga kasama dito sa bahay, at especially sa inyong pinakamamahal na bunsong anak na si Ate Desi. Ito na. Ang wish ko lang, sana magtagal pa ang aking buhay para makasama ko pa siya. Oh. Ilan po nanay ang anak niyo, nanay? Labing isa. Ay, Diyos ko po. Iyan ang panganay iyan. Ang Ayan. sumunod ito. Ito? Yung iba na Sige, nanay, harap ka dito, nanay. 11 po yung anak nyo. Si tatay po ay wala na. Wala na, matagal na. Opo. Nanay, paano nyo po kinaya yung 11 na anak na yun? Kinaya ko. Kinaya mo, 75, no? 75 ka na po ngayon. Lahat po yan ay wala dito or yung iba lang po? Ano lang ang nandito? Ilan po? Tatlo. Tatlo. Ano? Oh, Tatlo ala, lang. nanay, huwag ka magalit, nanay. Charot lang. Sige, nanay. Tatlo lang. Ayan, Wala pa nanay. yung isa, nandoon kasi yung bahay. Ay, wow, bongga naman yung 11. So, nanay, para sa 11 na mga anak, anong gusto mong sabihin para sa kanila? Salamat. Salamat sa Wala na. pag-ano nila sa akin. Kahit ganito lang ako, nabuhay ko sila. Oh. Sige, ano pa, nanay, gusto mong sabihin? Mahal na mahal ko silang lahat.
Wala pong inang hindi magmamahal sa anak, di ba po? Tsaka nanay, wag mong ilalang lang ang pagiging nanay. Dahil imagine, 11, kinaya nyo, di ba? Kayo nagbuntis, nagpadede, di ba? Walang gatas dyan. Walang gatas lahat dito, dede. Ako din, nanay, pwede dumede? Ay, charot lang, nanay, charot lang. So, nanay, kay Ate Desi po, kahit na malayo siya, ano pong gusto niyong sabihin para sa kanya? Eh, sana mag-iingat siya lagi dyan. Huwag niya ako malalahanin kasi kayang-kaya ko pang sarili ko. Ay, napakaganda. Isang flying, I love you and flying kiss naman para sa lahat and kay Ate Desi. Wow! Ayan, isang napakabonggang nanay naman ang binigyan natin ng saya at sorpresa dito sa Baya Ragay na si Nanay Remedios Leona. Napakasaya mo ba, nanay, ngayon? Napakasaya. Smile ka naman sa camera, nanay. Ayan! Again, we are the JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Follow on our social media accounts. Like, share, and subscribe na mag-flash sa aming screen. Thank you so much. Again, I am Ate Angel, ang patuloy na magbibigay ng positivity sa inyong lahat. The Love and Surprise Ambassadress. Magbabay ka naman, mami. Magbabay ka, mami. Bye!